boom, ah, bago kami mag-start, na meron ako nakitang isang YouTuber na sobrang sikat dito sa Lancaster. Eh, oo, kakilala niya siya, pero papasilip muna sa inyo. Yun, ah, boom, okay. So, magpro-promote siya ng channel niya. Akala mo talaga napakaganda ng channel ko, eh, di ba? So, bulok na yun. Hindi ikaw. Okay, so, ito na, papakilala natin. Ayan. Yay, hey, okay, so, game. Hi, guys. Ay, tawag mo sa mga ano mo, youngsters. Ay, mo tawag mo sa subscribers. Okay, okay. Mga tao dyan. Youngsters, tama ba? What is youngsters? Right, ano, so, subscribe nyo ako kahit nabubulok na yung channel ko. Yung Noresto, bye-bye. Okay, so, ipapakita natin yung picture na doon. Nung YouTube channel na. So, yun ang paalam. A few moments later. Papagod na din. Hindi, habang buhay, kasamahan ka din.
Tapos ipasok mo lang yung sarili mo dito na kung sino ka. Kung ano yung pinagdadaanan mo, kung nasasaktan ka, kung di ka okay. Kasi lahat ng pumapasok dito, kahit sa ABR or sa gym, tinatanggap ni Jesus. Amen. At ka, sige palakpakan natin si Lord para ba? And then kapag ano, sukot ka na lang ulit. Pero kapag napagod ka, every Sunday mayroong feast. Ang mas ka ulit. Kapatid, minsan, okay lang hindi maging okay. Hindi lahat ng oras okay ka. Pero mas okay na magpakatotoo ka kaysa lakuhin mo yung mismo sarili mo. Tama ba? Next sentence. Magpakatotoo ka para sa sarili, hindi para sa iyo. Kasi ang unang-unang taong maniniwala sa iyo na may nagbago is yung sarili. Karanasan mo na yun? Nag-diet ka? Tingin ka sa ano? Ano yung nakakapagin mo? Dapat pagtingin mo sa, ay, ang payat ko na. Payat ko na. Kahit yung mundo, hindi sinasabing payat ka, pero dapat ikaw, yung mindset mo, ay, may nagbago sa akin. Kapag hindi mo pinaniwalaan ang sarili mo, paano ko papaniwalaan ang iba? Tingin ba? Sorry na, Jay, medyo matured yung usapan, pero kailangan mo to. Manapakan ng mga tropa mong ano, para bata pa lang. Nare-respok na naman, balak magpaligaw, ito ang bakunin mo. Next slide, please. Don't believe his words, believe his actions. Kasi mas okay na merong gawa. Tingnan ba? Love is a verb. Sa Tagalog, pandesal. Pandesal. Ano nga yung pandesal eh? Love is a verb. Ang pagmamahal daw ay pandiwa. Kasi, answer please. Words without actions is incomplete. Kahit saan tamakmak na sabi ng I love you yan, kung ayaw naman makipagkita sa'yo, please lang iwanan mo na. Kahit saan lamakmak na, uy, ang ganda mo! Ano? Uy, ang ganda mo! Uy, ang ganda ng tindig mo na cookies. Pero hindi mo alam na lahat pala kayong sinasabihan ng ganda. Kasi mga words without actions. Lahat ng kailangan mong gawin kasi nga, less talk, more action. At ano yung sabihin nun? Next slide, please. Mas epektibo ang salita kapag may kasama. Humility. Kaya ano gusto kong sabihin sa inyo, kapatid? Kung gusto mong magbago, kung gusto mong merong magbago sa iyo, kapatid, kailangan mong magpakumbaba. And isipin na ganito ka. Isipin na, Lord, ganito lang ako. Naranasan niyo na meron kong pinipilit gawin, pero ayaw talaga. Pinipilit na mag-review, meron na talaga kong pasok. Diba? Minsan kinakain na yung dito. Sasabi na yung dito. Pero wala talaga eh. Diba? Minsan pinipilit mong mahalin ka na kaya ayaw sa kanisa. Ano gusto ko sabihin sa inyo? Pauli na to. Kung meron kayong moments na talagang parang wala eh. Hindi talaga kaya eh. So kung tandaan mo na ganito ka lang, next slide please. You're just the front. Sa lahat ng ginagawa mo sa buhay mo, in all aspect, kapatid, you're just the front. Hindi ikaw yung bida. Hindi ikaw yung sikat. Kasi minsan ito nga yung problema natin. Minsan, iniisip kasi natin na tayo yung front act. Pero ano ba ginagawa ng front act? Hinahype lang yung crowd. Diba lahat na ginawa, nag-tumbling, nagpalaro, wala pa ginawa niya front act, sir.
Pero ganun din sa buhay mo ngayon, baka kaya talagang hindi mo makuha yung change na yan, o baka hindi binibigay sa inyo Jesus yung ngayon, kasi ayaw mong magbakong baba. At gusto mong sabihin sa inyo, you're just the front up. At anong ginagawa ng front up? Prepare. Hinahanda mo na yung lead up. Ano yun? The main up is ito, na kapag main ako si Jesus, ibig sabihin ito, ang main na papakita niya sa akin is this. Next slide please. His plans for you. Hindi yung plano mo. Plano niya. Hindi yung plano mo na pumasa. Yung plano niya. Mali mo, hindi plano ni Lord na bromantik. Mali mo lang, ha? Joke lang. CJ, uy. Hindi nga siya, kapatid. Kung front up ka lang, hinahanda mo yung sarili mo for the main act. At ibig sabihin nun, kailangan mo i-accept na magpakumbaba mo na, Lord, hindi ko na kaya. Take away. Pastor, ginagawa niyo ba yung inside? But most likely, binibilit pa rin natin na tayo yung main up. Kapatid, ito yung message ngayon na hindi ikaw yung bida. You're just the front up. At kahit anong mangyari, kung gusto mo magbago, gusto mo bumasa, hindi pa rin ikaw yung bida. Kung gusto mo magkaroon ng jowa, hindi pa rin ikaw yung bida. Kung gusto mo maging okay yung pamilya mo, hindi pa rin ikaw yung bida. Kasi lahat ng gagawin mo dapat, ito, next step is, ginagawa mo yan, hindi para makilala ka, hindi para makilala siya. Sino dito nakaranas na yung insanity pala? Pag nakita na may kabataan, may sakit sa ganito. May sakit, please. Right. Amoy ng katabi, amoy sabon lang. Alam mo yung pride na sabon? Ito ha, kwento ko lang. Sino nakakaalam dito na nurse ako? Passing grade ko po, 77 na. So, board exam na yun, ha? One time! Trabaho! Ako po kasi ay hindi nagsusunod ng uniform. Alam niyo kung bakit? Ano nga kung bakit? Hindi na kasha. Hindi na kasha. Sobrang laki yung chocolate doon. Parang winid ako. Kaya ako binigay kayo ano eh. So, future yun yun eh. Nurse yun eh. So, nung nandun ako sa ospital, ito lang, ganito lang. Tapos, guys, alam niyo ako pinakamayaman. Kasi laging sponsored yung shirt ko. Mandika, Hayapel, crayons, chocolate. Alam mo yung pang security guard na ano, pang Jaguar na damit. Pasok ako. Sinakat namin yung patient sa ward. TikTok. Nakat namin. Pag-akat namin, hindi nalang ba siya si Pagkupo. So, Diyos ko po. Labig. Pag-akat namin. Pagpasok namin sa room, buhat ako, lipat ng patient, bang! Nagtawa kami, nasan yung relative? Yung relative pala, alam niya, nasan na si Sia. Pagbukas, dati sa akin, boy, yung Sia barado. Boy, parang, alam sa loob-loob ko, may syringe ako eh. Boy! Yung CR sarado. Noon hindi ko pa pinapansin, pero inulit na tayo kami na, boy! Yung CR, ayaw mag-flash. Tingnan ako. Habang pinipigil ko yung sarado. Boy! Boy, passer ako. Boy, passer ako, chong! Apat na taon na akong nag-review! Review center. Tapos natawagin mo akong boy, yung CR, barado. Pero nasa nun, hindi mo pahiya. Diba?
Galing-galing. Eh, Naomi, huwag mo may sumbong. Sabi niya, boy, sarado. Tingnan ako. Sa grasya ng Diyos. Sabi ko, sige, sir. Tingnan ko po mamaya. Sir, sige, tingnan ko po mamaya. Sabay lang po kayo. Pero paglabas ko nun, takulak-tulak yung stretcher. Hindi naman makarap. Minsan, yung pride natin wala sa lugar. And nagkakos na rin ng hurt dun sa kapwa natin. May sinit siya, kuya, eto, isang ganun lang. Tusukin ko yun eh. Pero, lumabas ko. And then, nag-let go. Kasi, minsan, worth it yung pride natin kasi worth it yung tao. Sige nila, next slide please. You're okay, and I'm okay. Diba? Minsan kasi yung mga kabataan, ay, okay naman ako eh. Ba't ako natin dyan? Okay naman yung padala ng magulang sa akin, okay naman yung bawal ko eh. Ba't ako natin dyan? Nandyan naman yung gadgets, nandyan naman yung iPhone 7, na bagong bigay lang. Okay naman ako eh. At nandyan naman yung ano, sapatos, lahat. Wala Nike. Na peke. Thank you. Kung naman yung mga sapatos niya. Meron kayong tropang gano'n. Yung feeling kahit lahat ng luho, meron ka. Kahit lahat ng gusto mo, meron ka. As long as wala si Jesus sa buhay mo, you will never be okay. Pero, kailan hindi ka magiging okay? Laging kulang. Bakit? Kung natatandaan niyo itong talk ko last time sa burnout, next slide please. You have a God-shaped hole that only Jesus can fill. Merong part sa puso mo. Kasi Jesus lang ang tanong tao na makakabuo. Kaya mga lalang babae, walang na. Mga sinasabihan ng mga lalaki, uy, hindi mo mo ako. Bentosan mo, never niyo mabubuo ang isa't isa. Si Jesus lang ang bubuo sa bawat isa. Amen. Walang ganang ha? Walang ganang isa pa. Siya. Walang ganang. Because ang talaga, kailangan natin is this. I'm not okay. We're not okay. We're not okay. We all need Jesus. Next slide, please. 1 Peter chapter 5, verse 6. Humble yourselves, therefore, under God's mighty hand, that He may lift you up in due time. Kapatid, maaaring yung pagbaba kung gusto mo, hindi pa ngayon. Pero in time, tataas ka na. Ano naman ako? Next slide, please. Humility is not thinking less of yourself. It's thinking of yourself less. Okay lang naman yung pagmumuna-una ninyo sa sarili mo para sa kapakanan ng iba. Pero wag din dumating sa point na sobrang hindi mo nakikita yung sarili mo. Magpira ka. Para kung sakaling maubusan ka, hindi ka kawawa. Sa mga nagmamahal na, magtira para sa sarili. Hindi 99% ibibigay mo sa partner mo. Kasi pag yan, pinitek ni Lord, ay hindi pala kayo, bam! Isang pampulutin. Baka may video ko na tumatagal mula sa building. Real talk na. Magtira para sa sarili. At huwag uubusin ang sarili para sa kapwa. Kahit man maubos ka, kagumating ka ng the feast, lagi kang pupunurin ng Jesus. At anong maganda daw, hindi ka lang basta pupunurin hanggang dito, mag-uumakaw ka pa para pwede mong i-share ang pagmamahal niya sa iba. Amen.
Nasabi ng B number.